mag-iingat po tayong lahat sa bagyo. So napakalakas ng ulan dito sa amin. At ayan, ito ang paborito ko laging gawin, ang magkape sa taglamig. So ito. Para matabang. Parang tumatamis na. May kulang pala. Sa tuwing magkakape ka, dapat may kapiling ka. Putang ina naman, oh. Oh no! Pag nagkakape kayo, tapos matabang, putang ina. Kumuha kayo ng asukal, oh. Yan, oh. Lagyan nyo yung kape nyo ng asukal. Yan, oh. Putang ina. Tingnan natin kung hindi tatamis yung putang inang yan. Oh, yan, oh. Yan, oh. Oh. Diba, matamis? Putang ina. Hindi yung pahalik-halik kayo sa jowa nyo. Putang ina yan. Ano yung bunganga ng jowa nyo? Chocolate? Chocolate? Putang ina. Pag nagkakape ba, required ba talaga may jowa? May jowa? Putang ina. Di sana all. Di sana all.